Let us pray. Pray, Ma'am Ann. Sige. In the name of the Father, Son, of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Lord, thank you for the wonderful day that you have given us today. Thank you for this family who have sponsored our meal for tonight, especially to Ma'am Ann. And may this food give us nourishment not only to our physical body but also to our soul. This we ask through Jesus Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, Son, of the Holy Spirit. Amen. Happy birthday, Nanay! Hello mga langga, we're here at Banban, Bugos City, Cebu. I am visiting one of my friends and she's sponsoring ducks, not just one but 3 ducks. Magluluto kami ng patotin. Pero sa ngayon ay hindi bibi o pato ang ating gagamitin sa pagluluto ng patotin, kung hindi itik. Tama, itik. Kaya tatawagin natin itong itik-tin. Oh, diba? Okay. So, andito na, malinis na. Okay, kanina ay binubugno natin ito pero ngayon ay malinis na. So, abangan mamaya ang ating paraan ng pagluluto ng itik-tin, mga langga. So, see you later!
ito na nga mga langga, luto na ang ating itiktin o patotin. Tara, mga unata!